Isang masayang Webes po sa inyong lahat mga ka-forever. Isang nakaka-inspire at nakakabilib na episode na naman ang handog namin sa inyo ngayon. Kaya tutok lang dito sa DOSTv to know the latest science and technology news and weather updates. Ako po si Jal Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOSTv, your most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, taga-raw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon. Dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/dostvph. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. The human mind should always stay constant and sharp at ang guest natin ngayon ay magpapatunay na pwede yan mangyari dahil siya ay isang award-winning scientist. Makikilala natin siya maya-maya lamang. Pero bago yan, alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon for today. Heto ng ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareja para sa ating ulat panahon. Thank you, Miss Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv. Ngayong araw po ng Huwebes, isang bagyo na naman ang ating binabantayan sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito po yung low pressure area nitong mga nakaraang araw at nag-develop nga or na-intensify bilang isang tropical depression. At ang pangalan po nito ay Marce. Ang palabit-tatlong bagyo na pumasok sa ating PAR for this month or for this year 2016 at unang bagyo for this month of November. Uling namataan po itong si Bagyong Marce sa layong 175 kilometers east-northeast ng Surigao del Sur sa Hinatuan City at ang maximum winds po nito is 45 kilometers per hour malapit sa gitna and may gustiness na umabot naman sa 55 kilometers per hour. Ang movement po nito ay west-northwest sa bilis na 17 kilometers per hour. Base po sa latest track ng ating Pag-asa, ay kung mapapansin po natin, maaari itong tumama sa kalupaan o magkaroon po ng landfall mamayang 5 to 7 ng hapon. At magpapatuloy po itong dadaan dito sa areas ng Central Visayas, particularly sa Bohol, sa Cebu, dito rin po sa Negros Provinces, dito sa Panay Island, base po yan sa latest track ng Pag-asa, at maging dito rin sa pagitan ng Mindoro and Palawan. At inaasahan nga na magtatagal ito within the next 3 to 4 days sa loob ng ating PAR. Inaasahan po na lalabas ng ating PAR si Bagyong Marce pagsapit ng Monday, November 28, around umaga. Sa ngayon po nakataas ang ating signal number 1 sa ilang mga lugar dito sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Kung mapapansin po natin, signal number 1 dito po sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, gayon din po sa Dinagat, sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Siargao Island, Misamis Oriental, and Camiguin. Signal number 1 din po sa Leyte, Southern Leyte, gayon din sa Bohol, Cebu, kabilang ng Camotes and Bantayan Islands. Signal number 1 din po sa Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, gayon din po sa mga lalawigan sa Panay Island, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, at maging dito din po sa Luzon, meron din signal number 1 sa Romblon at sa Cuyo Island sa Palawan. So asahan po sa mga nasabing lugar, for the next 24 hours, maaari po sila makaranas ng bugso ng hangin from 30 to 60 kilometers per hour. At yung mga pag-ulan po nila, maaaring maranasan ng moderate to occasionally heavy po. No? So, posible magdulot ito ng flash floods at landslides. At kapag signal number 1 po, automatic, ay bawal na rin pong pumalawat ang ating mga kababayan doon na nangingisda at yung may maliliit na sasakyang pandagat. At sa mga kababayan naman po natin na papasok sa eskwelahan, yung mga preschool lamang po, ang automatically walang pasok kapag signal number 1. Dumako naman po tayo sa ating magiging weather for Luzon. So kung mapapansin po natin, hindi pa naman direct na apektado ang malaking bahagi ng Luzon. So asahan pa rin po natin dito sa Northern Luzon, kabilang ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon at maging dito rin sa Metro Manila, maaliwalas pa naman po ang panahon at minsan ay nagiging bahagyang maulap ang ating kalangitan. Aasahan pa rin natin yung mga isolated rain showers or thunderstorms. Pagdating naman po dito sa may Calabarzon, gayon din sa Bicol Region ay bahagyang maulap hanggang sa nagiging maulap ang kalangitan at aasahan din ng mga mahinag at katamtamang mga pagulan at pagkidlat pagkulog within the next 24 hours. Then finally, dito po sa may Mimaropa, particularly dito nga sa Romblon, so meron po tayo dyan signal number 1, at dito rin sa Cuyo Island sa Palawan. So posible rin magkaroon ng signal ang ilang bahagi ng Mindoro, gayon din ang
Palawan at dito rin po sa Marinduque. So asahan po, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan ngayong araw. Meron din mga minsan pagbugso ng hangin dito sa may Romblon at posible rin ang mga pagkidlat, pagkulog. Dumako naman po tayo sa ating magiging temperatura for Luzon. Dito sa Metro Manila, maglalaro pa rin mula 23 hanggang 33 degrees Celsius ang ating temperatura. Dito naman sa Baguio City, 15 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Tagaytay, mananatili from 21 to 29 degrees Celsius. And finally, sa Puerto Princesa, bahagyang bababa ang temperatura, 24 hanggang 31 degrees Celsius. Ngayon dumako naman po tayo sa ating magiging weather for Visayas and Mindanao. Doon po sa mga nabanggit natin lugar sa Visayas and Mindanao na nasa signal number 1, makakaranas po sila ng mga pagulan na may kasamang pagbugso ng hangin within the next 24 hours. Sa natitirang bahagi naman po ng Visayas, kabilang na ang Samar Provinces and Biliran, asahan po maulap pa rin ang kalangitan nila ngayong araw na may kasamang light to moderate rains and thunderstorms. Habang dito naman po sa mga hindi natin nabanggit sa Mindanao, particularly Zamboanga Peninsula, ARMM, Soc-Sargen, and Davao Region, and parts of northern Mindanao, asahan po maulap din na kalangitan ngayong araw at aasahan din na mahina hanggang katamtamang mga pagulan at pagkidlat, pagkulog. Dumako naman po tayo sa ating magiging temperatura for Visayas and Mindanao. Sa Metro Cebu po, kung mapapansin natin, bumaba ang maximum temperature, gayon din sa Iloilo City, 25 hanggang 30 degrees Celsius. Dito naman po sa Metro Davao, mas bumaba ang ating temperatura dahil nga unti-unting lumalapit itong ating bagyong Marce, 24 hanggang 28 degrees Celsius. And then finally, sa Zamboanga City naman, maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius ang temperatura. Ngayon, dumako naman po tayo sa ating gale warning. So bukod po dun sa mga nabanggit kong lugar na nasa signal number 1 kung saan meron ng gale warning din, meron din po tayong gale warning dahil naman sa amihan, dito naman po sa extreme northern Luzon. So asahan po natin sa mga baybayin ng Batanes, gayon din sa baybayin ng Calayan Group of Islands, at sa northern coast ng Ilocos Norte at ng Cagayan, meron pong umaabot na pag-alon from 3.4 hanggang 4.5 meters. So bawal po muna pumalaw doon ang ating mga kababayan na nangingisda at yung may maliliit na sasakyang pandagat. Dumako naman po tayo sa ating magiging sunset and sunrise. Si Haring Araw po ay lulubog mamayang 5:24 ng hapon at muli itong sisikat bukas na mas late 6:02 ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And for exclusive content na dito niya lang sa DOSTv makikita, here's Mr. Richard Orendain for our flood and water level advisory. Maraming salamat, Jel, at magandang umaga sa iyo at sa ating mga taga-subaybay ng DOSTv. Hydrological updates po tayo dito po sa minomonitor nating dams and river basins po dito po sa ating bansa. Umpisan po natin sa dam monitoring. Sa Angat Dam po, ang current elevation niya is 207.63 meters. Bahagya po itong tumaas ng 1 centimeter. Base po ito sa 24 hours observation natin simula po kahapon ng alas 6 ng umaga hanggang ngayong alas 6 ng umaga. Samantalang sa San Roque Dam, current elevation niya is 282.6 meters. Bahagya po itong bumaba ng 1 centimeter. Although may mga pagulan within the watershed ng San Roque Dam, pero hindi sapat para madagdagan itong elevation ng San Roque Dam. Samantalang dito sa Pantabangan Dam, current elevation niya is 206.67 meters. Bahagya po itong tumaas ng 5 centimeter. Ito po yung from observation natin kahapon ng alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng umaga sa ngayon. Samantalang dito naman sa Magat Dam, current elevation niya is 190.95 meters. Bahagya rin po itong bumaba ng 11 cm. Although may mga pag-ulan din within the watershed ng Magat Dam, hindi pa rin sapat para tumaas itong Magat Dam. And then dito naman sa Angat, kailangan pa rin natin ng at least 100 millimeters of rainfall para po ito umabot ng 210 meters elevation. So medyo malapit-lapit na rin po ito. Samantalang dito sa San Roque Dam,
kailangan pa rin niya ng at least, or dito sa San Roque Dam pala, I should say, above normal na siya. So, ibig sabihin nito, ang spilling level niya is 280 meters and then yung elevation niya is 282.6 meters. Bagamat hindi po siya nagre-release ngayon kahit na mataas po siya sa normal high water level dahil walang mga pag-ulan or may mga pag-ulan pero kulang pa rin. Hindi po natin pwedeng itapon yung tubig dahil kailangan po natin na mag-generate ng para sa power supply. Samantalang dito sa Pantabangan Dam, kailangan pa rin natin ng at least 845 millimeters of rainfall bago po ito umabot ng 216 meters elevation. Samantalang dito sa Magat Dam, kailangan pa rin natin ng at least 25 millimeters of rainfall. So napakaliit na lang ng kailangan natin pag-ulan within the Magat area. So ito yung mga pinangambahan natin na kung bumuhos ang malalakas na pag-ulan within the area of Magat Dam, maaari po itong mag-release ng tubig. So, meron din tayong inisyong flood advisory dahil nga po sa paparating itong si Tropical Depression Marcy. Dito po sa Region 4B, particular itong lugar ng Palawan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, and Marinduque. And then sa Region 5, sa Bicol Region po, particular itong Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, and Sorsogon. Samantalang dito po sa Visayas, sa Western, Central, and Eastern Visayas po, itong mga lugar sa Western is Antique, Capiz, Iloilo, and Aklan. Sa Region 7 po is Cebu, Negros Oriental, and Bohol. And then sa Region 8, Eastern Visayas, particular itong mga lugar ng Leyte, Eastern Samar, Northern Samar, Southern Leyte, Samar. And then sa Region 9, dito po sa Mindanao, particular itong mga lugar na Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Northern Mindanao, particular itong Lanao del Norte, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, and dito po sa Davao Region, particular itong Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, and Compostela Valley. Sa Region 12 po, which is Sarangani Province, North Cotabato, South Cotabato, and Sultan Kudarat. And then sa Caraga Region po, itong Dinagat Islands, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, and Agusan del Norte. Kasama na rin po itong Autonomous Region of Muslim Mindanao, particular itong mga lugar ng Lanao del Sur, Maguindanao, and Basilan. Pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan na nakatira po malapit sa Bulubundukin at malapit din dito sa mga nabanggit na lugar, yung mga ilog po natin doon, na maging alerto po dahil nga po sa may mga malalakas na pag-ulan within the area dulot po ni Tropical Depression Marcy. So mag-ingat po tayo sa mga kababayan natin sa mga nabanggit na lugar. And then nag-issue po tayo ng flood advisory dito po sa Cagayan de Oro River Basin. May mga pag-ulan na po. Base po dun sa observation natin, within 24 hours, nakatala na po sila ng mga pag-ulan. Although mahihina pa sa ngayon, pero yun na nga, dahil nga papunta po dun si Tropical Depression Marcy at may mga malalakas na pag-ulan. Ang dala po nito, so pinapayuhan po natin dito sa Cagayan de Oro River, particular itong mga lugar ng Bubunawan, yung tributaries po, Bubunawan, Samalawan, Tumalaong, Mamala, Batang, and Tagite Rivers. Yung mga nakatira po, malapit po doon sa nabanggit na ilog na maging alerto po. Dahil may mga pag-ulan within the area, baka po ito umapaw at magkaroon po ng mga flash flooding within the area. So mula pa rin dito dyan sa Flood Forecasting Center ng Pag-asa, Richard Orendain nag-uulat. Welcome po sa Trophy Farm. Ang Trophy Farm po ay main business niya ang poultry at
tayo po ay set up adapter at na-nominate for the 2016 Best Setup Adapter ng Department of Science and Technology. At sa kagandang palad po ay tayo po ang naturing na 2016 National Awardee po ng DOST Setup Program. Nang makilala po ang DOST, minabuti po nila na bisitahin at makapanayam ako at sininimulan po nila yung technological needs assessment. There in that meeting, I also found out na in this enterprise, marami pala talaga akong technological innovations na kailangan palang ma-adapt para to lower operational costs, to improve productivity, and to be successful in this activity, in this business. Nang tayo po ay pala rin at makilala yung mga modern equipment, at doon po natin sinimulan ang improvement ng poultry production po natin. In a few months, nakita ko po yung diferensya. No? Bumaba na po yung mortality rates natin, at ang harvest recovery po natin nag-average between 98 to 97% on good. It's more than 98% po. No? And the overall productivity increase. That means nakukuha po natin yung all the parameters required of us, of our integrators. And that started all yung successful relationship po natin sa DOST. Is there something in your food other than food? A foreign matter, perhaps within the finished product. While it is embarrassing to the one who serves, it is rather quite deadly to the one who consumes it. Enforcement of food safety regulations in the industry sectors is necessary and vital. It should also be taken into mind that whether big or small, businesses in the food industry has a legal and moral responsibility to produce, prepare, and distribute food that will not harm the consumer. It can be a great cost to the food business if it does not execute good manufacturing practices. Take a look around the vicinity and layout of your food premises. The cleanliness of the area, equipment, utensils, floors, walls, and ceilings is vital. Would it likely increase food contamination as you prepare meals? Moreover, one should note of adequate maintenance of equipment used within the food businesses with bacteria and viruses. While some can be remedied with employees and training programs in incorporating effective hygienic practices, others are more difficult to control. The Department of Science and Technology urged the public to avail its food safety services. Save the hassle of traveling or burning out the time by registering to oneexpert.gov.ph. Search all food safety experts in the country for your growing needs. Food safety consultancy program involves the deployment of food safety experts to food businesses to improve their compliance to requirements of current good manufacturing practices standard sanitation operating procedures, conducts hazard analysis critical control points, and provide relevant trainings to employees. One Expert offers its nationwide pool of science and technology experts ready to provide technical advice and consultative services to Filipinos anywhere.
Excellence is a virtue that is given only to a select few. Hindi biro ang marating ang ganitong state. It takes a combination of hard work, dedication, and a bit of luck to achieve it. And our guest for today exemplifies this virtue, for he is a grand prize winner at the 2016 National Academy of Science and Technology Talent Search for Young Scientists. Our guest for today earned his Bachelor of Science degree in Biochemistry from De La Salle University in 2008 with the following distinctions: cum laude, consistent Dean's Lister for all trimesters, and recipient of the Student Leadership Award. Moreover, he received his Master of Science degree in Chemistry, also from De La Salle University in 2011 after being selected as a visiting student researcher at Osaka University, where he conducted his research about peptide synthesis. He earned his doctorate degree as a Japanese government scholar at Hokkaido University in 2014. His works in the field of biomineralization are highly regarded, wherein they were published in prominent journals with distinctions of being an inside cover article and editor's choice paper. His paper entitled Effects of Biomineralization in Peptide Topology on the structure and catalytic activity of palladium nanomaterials for the NAST Talent Search for Young Scientists won first prize for this year. Mga ka-forever, let us all welcome Dr. Jose Isagani Janairo. Good morning! Hi. Good morning. Thanks for having me here. And of course, we are honored kasama namin kayo ngayon. Ay, tawagin ko na lang kayong JI na lang. JI. Yan. Okay, sir. Siyempre, introduction pala natin, nakaka-amaze na yung mga achievements. Hindi ba talagang at a very young age? Pero sa kabatiran ng lahat, explain muna natin, being a chemist, ano ba ang trabaho ng isang chemist? Ang chemist na bilang isang scientist kasi wala man akong industry experience. No? So all throughout, nasa university ako. So bilang isang chemist, ang inaaral namin yung matter at the molecular level. So, paano nangyayari yung mga ganitong bagay based sa aming pagkakaintindi sa molecular level. Okay. So, for example, pag nangyari isang bagay, anong dahilan nun? What is the underlying mechanism at the molecular level? So, yan. So, that's what we try to understand, what we research about. Yung isa, biomineralization, ito medyo bagong term kasi sa pandinig siguro ng karamihan din, hindi ba? Ano naman to, sir? Ang biomineralization kasi, kung tutusin, ito talaga yung natural na proseso ng mga organisms para bumuo ng inorganic structure. So, halimbawa, ang ating ngipin, buto, so ito talaga ay biomineralization. So, napansin ng mga scientists na itong mga natural inorganic structures na kamangha-mangha yung kanilang mga properties. No? So for example, perlas. So napakatibay niya. So kaya sinubukan nila na i-translate itong natural phenomenon na to or i-recreate ito sa lab. So yun yung biomineralization na ginagawa namin. So doon naman sa trabaho namin, gumamit kami ng peptides. Ang peptides ay mga small units na pag pinagdikit-dikit mo, nagiging protein sila. So, ginamit namin ang peptides para bumuo ng mga palladium nanostructures. So, ang iba sa ginawa namin, kinontrol namin yung 3D structure ng peptides. Kasi sa organisms, ang nagdidikta kung paano mabubuo yung inorganic structure ay yung hugis ng protein. Yes. And mahirap siya gawin sa lab. So, ang ginawa namin, kinontrol namin yung 3D property ng peptide. So, kinabit namin siya sa isa pang peptide. So, through that novel methodology, it gave us a higher precision of controlling the 3D structure of the peptide. And na-translate ito dahil naging napakaganda ng property ng palladium nanostructures with respect to its catalytic property. So, pag sinabi naman natin catalytic property or catalyst, ito yung mga nagpapabilis ng isang chemical reaction. Kung wala itong bagay na ito, maaring matagal bago matapos yung reaction. So, yun yung kanyang application. Pero usually, sa ating paaraw-araw na buhay, di ba, ano yung gamit nito? Ayun. So, kailangan kasi linawin natin muna no, sa siyensya, sa agham,
may dalawang uri ng research eh. Isang basic, isang applied. Okay. So itong ginagawa namin, nasa basic science stage pa lang siya. So pag sinabi nating basic science, inaalam pa lang natin na yung mga detalye. No? Bakit nangyayari to? Bakit ganoon? So wala pa muna siyang direct application. Kasi oras na naintindihan na natin ng lubos yung isang sistema, so maaari na natin siyang para i-package or mag-research pa ng mas malalim para naman siya mai-apply. So nasa basic stage pa lang kami. So inaalam pa lang namin kung pwede ba talaga to, for example, gawing commercially available or upscale production. Oo. Talagang abangan natin yan. Pero kasi sir, ito talaga, very interesting yung topic eh. Pero bakit ito yung napili ninyo? Parang bakit ito yung napili ninyong field na pag-aralan? Actually, hindi ko naman siya pinili talaga. No? So, pagdating ko kasi sa Japan, so, itong ginawa ko ito sa Japan pa. No? Although pinagpapatuloy ko pa din naman siya. Ito yung binigay na topic ng sensei ko sa akin. Parang pinapili niya ako, ano mong, LJ, ano mong gusto mong gawin? So, mukhang interesting siya. So, yun ang ginawa ko. Although, wala naman din talaga akong background sa material science nung pagpunta ko ng Japan. Ang pinaka-background ko lang ay yung peptide synthesis kasi hindi yung ginawa ko sa Osaka. So, yun. So, hindi ko naman siya talaga pinursu. So, it was just a choice given to me. And I took it. Kayo ba talaga, hilig nyo na? Ibig sabihin, ang science kasi, ang hirap talaga. Given, ang science pagka iniharap mo sa mga kabataan ngayon, parang ang hirap na mapasukin yan eh. O parang, hindi ko kaya ang science eh. Pero kayo, bata pa lang kayo, achiever na talaga kayo, at hilig nyo na talaga ang science. Hindi naman. Nung bata ako, hindi ako masyadong mahilig mag-aral. So, medyo Relax lang. parang chill lang. Parang mediocre lang nung bata. No? Pero nung simula nung high school and eventually college, so siguro nag-mature lang din ako and then kaya nakapag-aral ako mauyg eh. Pero yung pagpasok ko sa science, no, so I came from a family of chemists. So my mother is a chemist, my father is a professor of chemistry in De La Salle. So growing up, they had a lot of influence in me. So yung kapatid ko ring bata is taking up biochemistry. Kasi pag sa tanghalian, almusal, puro science ang usapan. So, unconsciously, no, parang na-imbibe mo siya eh. So, naging interesado ka. So, yun. Ang original na plano is mag-med school ako. Pero nung second year ko sa biochem, na-realize ko, mas gusto ko yung research. Kaya, yan. Yun eh. So, tinuloy-tuloy nyo na. Pero dito sa Pilipinas, alam natin ang R&D, hindi ganun kasimple, hindi ba? Ang support natin na kukuha sa gobyerno, kamusta naman? Well, ang support sa government ay napakalaking improvement or parang hindi na problema ang pera ngayon eh. Kasi binubuhusan ng gobyerno ng pera ang R&D ngayon sa Pilipinas. Which is nakakatuwa. So ang challenge naman sa amin ngayon ay parang suklian itong suportang natatanggap upang makagawa ng mga research na kapaki-pakinabang sa lipunan natin. So yun naman yung challenge ngayon. At syempre ngayon, sumasabay tayo sa pag-angat ng teknolohiya, di ba? Ang bilis na tumatakbo ang pang-araw-araw nating buhay, parang instant na lahat eh, di ba? Kayo, anong ginagawa ninyong hakbang? Ibig sabihin, sumasabay tayo sa agos, parang ganyan eh. Sad to say, no? Hindi pa tayo nakakasabay ng husto kasi medyo napag-iiwanan na rin tayo eh. So yan din yung isa pang hamon sa ating mga scientists. Kasi for example, napaka-konti din ng mga scientists na sa Pilipinas. And may isang pag-aaral na may correlation eh sa bilang ng scientist sa isang lipunan at dun sa kanyang economic development. So, kasi we have to invest more in our people. Kasi if you're investing in people, then you're investing in research and innovation. Yes. And itong mga napoproduce ng mga scientists, talagang magiging kapaki-pakinabang sa lipunan. So that's why we have to invest more. So ngayon, may improvement na. So kailangan masustain natin yung momentum. So, yeah. Talaga may improvement na. Kasi before, parang alam natin, yung mga ibang R&D, kumbaga naiimbak lang eh. Yung application, yung implementation, hindi na ipatutupad kaagad, di ba? Sayang lang. Tsaka yun, yung kwento din ng tatay ko, nung nagsisimula siya mag-research. So, bibili lang siya ng ref. Parang hirap na siyang bumili. Tapos, wala din siyang pambili ng mga glasswares. Kaya ang ginagawa niya, kumukuha siya ng bote ng mga gamot. Yun na lang yung ginagamit niya. Okay. Kailangan niya ng parang isang tube. So yung busted na ilaw, yun ang ginamit niya.
So ngayon, parang hindi na nangyayari yung ganong sitwasyon. So kaya kitang-kita natin yung malaking improvement. So again, we need to sustain and we need to improve a lot, no? Para makasabay tayo sa mga kapitbahay natin. At sabi niyo nga kanya, parang lumaki na talaga kayo, ang family ninyo, involved talaga sa science, parang everyday yun na yung parang food nyo, hindi ba? Oo, Parang hindi yun ang niyo bonding. correct. Hindi niyo ba naisip na tahaking ibang field? Not as a chemist or not in any science field. Well, when I was thinking what course to take in college, I originally thought of taking history. Kasi Okay. yun yung gusto ko eh. Pero discourage ako ng father ko, and he somehow convinced me to take biochemistry kasi nga he wanted to have a medical doctor in the family. So, yun. So, mahilig kasi ako sa history noon. So, ngayon medyo hindi na ako updated sa mga ano. Okay. So, yun. So, yun ang interest ko. Pero compare, di ba nga kayo isa scholar sa Hokkaido University? Siyempre, iba't ibang nasyon din yung nakasama mo. Kamusta ang naging pag-aaral mo doon? Well, I was the only Filipino in our lab. Pero madaming Filipino sa Hokkaido. So, okay naman. Ang challenge kasi sa Hokkaido, if you look at the map of Japan, it's in the northernmost island. So, parang ang winter doon 6 months. Oo. And coming from the Philippines, so napakahirap mag-adjust sa umpisa dahil pag nag-winter na, sometimes -10, sobrang lamig. Alas 4 pa lang, madilim na. So, yun. Tapos you have to adjust to Japanese culture, which is very different from ours. So, yun yung mga kailangang i-overcome ko. At na-overcome nyo naman yan. At syempre, ngayon nga, di ba, parang ito, kanina sinabi na natin, ginawaran kayo as the first prize winner dito sa NAST, talent search sa mga young scientists. Pero bitinin mo natin ng konti yung ating mga televiewers, yung ating mga taga-subaybay, dahil sa pagbabalik natin, mas hihimayin pa natin at kikilalanin pa natin si Dr. J.I. at kakwento niya sa atin yung kanyang winning or kanyang study na talaga namang nagbigay karangalan sa kanya. Bitin na naman konti sila, sir. Stay put muna tayo. Ayan mga ka-forever, everyday talaga is an opportunity to learn something new and interesting dito sa DOSTv. Kaya lang manood kayong lahat. Pero umpisa pa lamang yan dahil sa aming pagbabalik, marami pa tayong malalaman from Dr. J.I. Babalik kami in just a bit. Samantala, panoorin po muna natin ang mga susunod na videos tungkol sa iba pang projects ng DOST para sa mamamayang Pilipino. Of rich natural resources and cultural diversity. It has billions of dollars worth of mineral resources, vast agricultural and forest lands, long stretches of coastal areas, and home to several indigenous groups. In the last 4 years, though, the region has made an impressive economic growth, joining the ranks of the fast-growing regions. In fact, the fastest in 2011. In response to the needs of science and technology interventions, DOST Caraga has beefed up its operations, continually improved its quality management system as a certified ISO 9001-2008 office and ISO 17025 accredited regional standards testing laboratory, expanded its programs and services, and calls for innovations towards an inclusive growth and poverty reduction. We hope to provide innovative, cost-effective, and appropriate technologies that enable micro, small, and medium enterprises to develop and produce competitive products that meet world-class standards. Among others, DOST has also increased its technological assistance for small enterprise technology upgrading program or setup clients, acquire more technical experts, expanded our regional standards testing laboratories to include the metrology laboratory as a strategy to address the demands of various industry sectors. In its regional capacity, DOST endeavors to address concerns on climate change and resiliency
through science-based weather information and climate change scenarios with associated impact assessments that enable concerned agencies to develop appropriate mitigation strategies for the region. As one DOST family, we join the vision of the entire department to be a reservoir of scientific and technological know-how, providing world-class solutions that empower people to attain higher productivity and better quality of life. In response to its mandate of providing central direction, leadership, and coordination of all scientific and technological activities, the Department of Science and Technology Caraga Region has established its Regional Standards Testing Laboratory, or RSTL. It is capable of rendering assistance and importing technological services needed by the industries and the general public. The Chemical and Physical Laboratory conducts experiments and tests to identify the composition and samples under examination. The Microbiological Laboratory aims to ensure that the quality of food and water in the region are safe for public utilization and adheres to the standards stipulated by the regulatory body. With the existence of the Metrology Laboratory in the region, the use of measuring instruments, be it in scientific, industrial, or commercial applications, become meaningful as it indicates precise results. Performing calibration works also establishes the traceability of an equipment to the internationally accepted standard. With the presence of these testing centers in the vicinity of Caraga, the public can now readily avail on any analytical services at less expenditure. And we're back. Kasama pa rin po natin ang first prize winner ng NAST Talent Search for Young Scientists na si Dr. J.I. Janairo. Ayan sir, kwentuhan niya kami dito sa inyong award-winning study, ang effects of biomineralization peptide topology on the structure and catalytic activity of PD nanomaterials. Ang haba. It can be a mouthful. Okay. Pero in a nutshell, yun nga, gaya ng sabi ko kanina, kinontrol lang namin yung pag-self-assemble or yung hugis ng peptide in space. Kasi in nature, sa katawan natin, napakahalaga ng shape or ng hugis ng proteins. Kasi sila na nagdidikta kung ano yung magiging structure ng inorganic structure. So for example, yung collagen na protein Okay. na kita sa balat or sa buhok natin. So kaya siya very tough kasi yung triple helix ng protein. Parang tatlong sinulid na tinwist mo. So kaya siya matibay. So doon na nagre-reflect na yung the importance no shape or no orientation ng protein or peptide. And mahirap siya gawin sa lab, no? Sa isang synthetic na setup. So kaya sinubukan namin na kontrolin itong biomineralization peptide. So ang ginawa namin, yung peptide na kumakabit or nung bumubuo ng palladium nanostructure, kinabit namin siya sa isa pang peptide. So parang Lego. Pinagdikit-dikit namin yun. So ang nangyari, so na-control namin yung shape, orientation, and self-assembly property ng peptide. And that translated to better palladium nanostructures
Ang morphology nga or yung itsura ng nanostructures ay mukhang coral. So porous siya, butas-butas. So yun. Pero ano naging result ng yung study? Yung palladium nanostructures na na-create namin, they were high-performance catalyst. So napakaganda ng catalytic properties niya. So yun yung resulta. So, syempre, di ba, pagka ganitong mga study, trial and error yan, Ay, oo. di ba? Parang, dito ba sa inyong ginawang pag-aaral, gaano katagal nyo kinonduct or meron ka mga naging partner din? So, kinundak ko yan as part of my PhD Okay. dissertation. So, of course, kasama ko yung sensei ko, yung professor ko na nag-guide sa akin, and then my lab mates who taught me kung yung mga experimental techniques. So, sa science, no, sa research, mas madami tayong failures kesa doon sa success ng reaction, Talaga? sa success ng experiment. Oo. So, kung titignan mo siguro yung lab notebook ko, so nakadalawang lab notebook ako dyan eh. Siguro, mga ganyan kakapal yung lab notebook. So, doon namin nire-record yung mga experiment eh. So, siguro mga 1/3 lang nun yung mga successful na experiments eh. The rest, puro yung mga failed experiments. Pero, I mean, that's how science is eh. So, we learn through the failed experiments. And we try to improve. So, ganyan talaga yung nature ng experiment and research. Hindi mo nakaka-frustrate? Well, nakaka-frustrate siya. No? Kasi there was a time na for 6 months, wala akong magandang resulta eh. Oo. 6 months, ang tagal, di ba? Oo, parang, di ba? Kalahati na siya ng 1 taon eh. 3 taon lang yung study mo doon. So, nakaka-pressure, nakaka-frustrate at the same time. But then again, you just have to trust na you'll figure out what went wrong, you'll adjust, you'll adapt to the situation. And from there, improve the experimental conditions so that you meet your objective. At syempre, base dyan sa ginawa niyong pag-aaral, paano kayo na-encourage na sumali dito sa NAS Talent Search? Yung NAS Talent Search ay ninominate ako. No? Kasi yung mga NAS Awards, hindi mo siya sinasalihan. So, sa nomination. Okay. So, ninominate ako nung Vice Chancellor namin for Research and Innovation, si Dr. Raymond Tan. So, he nominated me for the award. And I was shortlisted. So, 5 kami. Tapos, kaming 5, nag-present kami nung research namin sa harap ng panel of judges. Anong feeling? First prize? Nakakatuwa na validate yung trabaho mo. Kasi ngayon, wala pa naman siyang silbi masyado eh. Kasi, di ba, it's a basic research. So, nakakatuwa na I got appreciated. Na they saw the value in my findings. So, Siyempre, being a scientist, marami ka nang naiisip na naman panibago, hindi ba? After this, winning prize na project mo or study mo, meron kang susunod pa? Oo, so yung field na ginagawa ko ngayon or yung study ko ngayon is in the field of biomimetics. So biomimetics means you're mimicking or you're imitating nature. Kasi yung philosophy dyan na talagang the best si nature. No? So kaya ginagaya mo siya. So ongoing pa rin yung biomimetics research ko. Although hindi ko muna yung sa biomineralization kasi wala pang funding eh. Medyo mahal siya. No? So whenever you're dealing with peptides, mahal siya. So, pero yung biomimetics research ko naman, I'm analyzing biological surfaces. So, for example, yung mga lotus effect, petal effect. So, yung lotus effect, kung nakakita ka na ng dahon ng lotus, Yes. alam mo yung self-cleaning property niya, di ba? Na pag natuluan siya ng tubig, Dudulas lang siya, di ba? Yun yung self-cleaning property niya. And the reason for this type of wetting phenomenon is because of the nanostructures doon sa leaf. Okay. So ngayon, ang ginagawa ko, nagsusurvey ako ng mga biological surfaces, dahon, petals, and try to see their interaction with water and try to evaluate their nanostructures. So recently, yung mga estudyante kong undergraduate, we were able to publish a paper in Bionanoscience. It's a journal published by Springer. Eh, kasi na-discover namin na yung dahon ng atis, Okay, parang hindi pa ako masyado nakakita ng dahon ng atis. kasi familiar tayo sa prutas niya, di ba? So, yung dahon ng atis, pag pinatakan mo siya ng tubig, yung dahon niya ay hydrophobic. Ibig sabihin, nagre-repel siya ng tubig. Okay, Pero at the same time, malakas yung kapit ng tubig niya sa kanya. So, paano natin nasabing nagre-repel siya ng tubig? Kasi pag tinignan mo yung hugis ng drop,
bilog na bilog. Kasi kung hindi siya hydrophobic, pag patak mo ng tubig, kakalat yung tubig eh. Pero yung sa kanya, pag patak mo ng tubig, bilog na bilog yung droplet. Tapos pag binaliktad mo siya, nananatiling nakakabit yung tubig. And the reason for that, kasi nakita namin na yung nanostructure sa dahon ng atis, madami na maliliit. So, anong application niya? Yes, So again, yes. this is basic science, no? Pero again, basic science facilitates generating products. Eh. So, ang potential application nito ay for yung mga microfluidic systems, no? So, when we say microfluidic, for example, if you want to transfer small amount of water, so pwede mong gayahin yung pattern ng nanostructures. I-recreate mo sa panibagong surface. So, yun yung mga posibleng Possible. applications niya. Ang galing di ba? Parang medyo na-amaze di ba? Pero ito kasi mga natural, kumbaga resources natin, mga dahon, different structures, different composition meron sila, di ba? Kailangan lang talaga natin silang maunawaan. Pag naunawaan natin, pwede na tayong mag-devise ng paraan para magawa naman siya sa lab. Oo. Anyway, ang gobyerno naman, ano masabi niyo, sir? Paano makakatulong ang government para ma-implement itong mga ganitong klase ng proyekto or mga R&D para sa kapakanan din ng karamihan? So, yun nga. So, ang government ay nagre-release ng malaking pera. So, wala pa naman ako masyadong experience. It has only been 2 years since bumalik ako. Pero may mga existing grants naman ako ngayon. And nakita ko na naglalabas naman ng pondo ang gobyerno para suportahan yung research for development ng para sa bansa natin. So, yun. Napakalaking tulong nun. As a young scientist, kayo ngayon ay nagtuturo din, hindi ba? Kasalukuyan kayo nagtuturo sa De La Salle. Sa Lasal din. Oo. Ang subject, more ano pa rin? Cell biology. So, Okay. I'm teaching cell biology lab. Pero paano mo i-encourage? Siyempre, mga estudyante mo or mga youth to pursue their career sa science and technology or sa field ng science and technology. Oo nga, so the other day nga, umattend din ako nung isang forum organized by NAST. And sinasabi nga nila doon na hindi na actually problema ang pera ngayon. Yes. Ang problema ngayon, kulang tayo sa manpower. Kasi kulang yung mga pumapasok sa science and technology. So ako, sa klase ko, and sa mga research students ko, I make it a point na to encourage their curiosity. Kasi yun yung isa sa pinakamahalagang trait ng isang scientist. Of course, mahalaga na matalino ka, pero mas mahalaga yung curious ka. Kasi the moment na tumigil ka na sa pagtatanong, that's the end of research. Kasi ang research is anchored on your curiosity. Kung wala kang napapansing kakaiba or bored ka, hindi ka curious, so anong itatanong mo? Kung wala kang itatanong, so ano ang i-pursue mo para masagot yung tanong na yun? So kaya I make it a point na I encourage the curiosity of my students. So kung may tanong kayo, sige, magtanong lang kayo magtanong. And then for my research students, I give them the freedom to work in the lab. Hanggat it's still within the limits of our research objective, tapos hindi naman din ganun kagastos. Sige lang, do it. Play around. Kasi ganun yung ginawa sa akin nung sensei ko. Yes. Parang nung nasa lab ako, sige, bahala ka, magtrabaho ka dyan, i-pursue mo yung research na, or kung may idea ka, test it. Kasi yun yung mahalaga You learn by yourself, pero at the same time, there's someone guiding you. So yan, so ginagaya ko lang din yung mentoring style ng ng sensei ko sa akin. If you don't mind, sir, alamin ko lang, ilan taon na kayo ngayon? 28. 28! Imagine! Ang dami achievements, scientist, di ba? Naniniwala ba kayo na you were born to be a scientist talaga? Or yung bang mga bata talaga, nakikitaan na natin, sa batang edad pa lang masasabi natin na ito, may future ito bilang scientist? Ako kasi kung titignan mo yung kabataan ko, hindi mo maiisiping magiging scientist ako kasi nga medyo maloko ako noon Okay. So, sa akin, ang mahalaga, gawin mo kung ano yung nagpapasaya sa'yo. So, for example, for me, I just found out siguro high school and college na I love science. So, kaya ngayon, ipapatuloy ko siya.
Kasi may ilang tao, di ba, parang hindi sila career-oriented. Yung parang, kumbaga, ang alam lang nila, mag-aaral ako, magtatapos ako ng pag-aaral, bubuo ako ng pamilya. Pero wala yung, alam mo yun, yung pangarap na tatahakin talaga nila itong career na to. Kasi very challenging and rewarding ang science. So, challenging in the sense na, yun nga, you meet a lot of frustrations. Experiments pa lang, siguro 8 out of 10. Puro mali. Pero pag nakuha mo naman yung tamang resulta, napakasarap naman Masarap sa ng pakiramdam. pakiramdam. And also, napakasarap din ng pakiramdam na may alam ka na wala pang ibang taong nakakaalam nun eh. So kaya nga mahalagang mag-publish ng resulta. Kasi tungkulin namin bilang mga scientists na ipaalam sa komunidad kung ano yung mga nadiskubre, mga bagong kaalaman na nadiskubre o nalaman. So, para mas marami makaalam. Pag mas marami makakaalam, mas marami silang magagamit para naman mapa-further yung kanilang research. So, yun yung propagation of knowledge. Yes. So, that's why it's very important for us scientists to publish our results. At very fulfilling na lalo na yung ginawa ninyo, may silbi at nakakatulong sa karamihan. Sana magkasilbi siya. Ngayon kasi wala pa siyang silbi masyado eh. Pero hopefully. Grabe sir ha. Alam niyo yung malaman lang namin na talagang napakasinsin ng ginawa ninyong pag-aaral, hindi ba? Talagang napakalaking epekto nito. Alam natin, later on, makakatulong ito. Sana nga, applications nito, di ba, in the future. Any final words po dun sa ating mga taga-subaybay? Sa mga batang nanonood, so if you want to help your country, then pursue a degree in science and technology because our country really needs scientists. No? So, maraming kulang tayo. And yan, just mas mahalaga yung hard work kaysa yung likas na talino. So, kung hindi ka ganun katalino, so you compensate by working hard. And kung matalino ka na naman, so still, you need to work hard. Thank you so much. Okay, Maraming salamat Thank you po. for At having me alam also. kong maraming na-inspire ngayon sa atin sa mga binahagi ninyo sa amin. And again, congratulations. Thank And you. more projects pa mula sa inyo. Sana. Abangan natin yan. Thank you. Ayan, mga forever, nakasama natin si Dr. J.I. Janairo. And thank you for gracing us with your presence. Sana nga po ay maambunan ninyo kami ng inyong nakakabilib na talino at dedication sa inyong chosen field. And good luck pa sa mga future projects and studies ninyo. And we wish that more medals and projects would come your way. Mabuhay po kayo. Thank you. Sa pagsibol ng isang bagong umaga, hatid nito lagi ay pag-asa. Makabuluhang pagbabago dito sa sulok ng mundo, makabagong pamamaraan ang siyang naging daan. Tangkilikin ang likas na karunungan, sa layunin na lahat matulungan. Sama-samang adhikain na bigyang tuot pansin, ating baya'y pagyamanin. Kung kaya nila, kaya din natin. Kalikasan, kalusugan, kagandahan, kabuhayan at kaunlaran. Pilipino, yakapin ang pagbabago tungo sa katuparan ng pangarap mo. Salubungin ang pangakong bagong bukas, kaalamay gawing sandigan at lakas. Sa pagtuklas ay may biyaya upang lahat ay guminhawa,
ating baya'y pagyamanin. Kung kaya nila, kaya din natin. Ito ay para sa kalikasan, kalusugan, kagandahan, kabuhayan at kaunlaran. Pilipino, yakapin ng pagbabago tungo sa katuparan ng pangarap mo. Kaya din natin kalikasan, kalusugan, kagandahan, kabuhayan at kaunlaran. Pilipino, yakapin ng pagbabago tungo sa katuparan ng pangarap mo. Sa tulong ng siyensya at teknolohiya, maaabot ang pangarap mo. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Pilipino, yakapin mo, yakapin mo. Pilipino, yakapin ng pagbabago. Biotech na tayo. Isa lamang si Dr. Janairo sa patunay na pang world class ang talino at galing ng Pinoy. At sana ay maging inspirasyon siya sa ating lahat to attain and achieve excellence in everything that we do in life. Mabuhay ang mga Pinoy scientist! And that's it for today. Kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami kainod lang 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel www.dostv.ph/YouTube or follow our Twitter and Instagram page DOSTVPH and like our Facebook page facebook.com/DOSTVPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Pero bago kami magpaalam, nais muna naming batiin ang isa sa mga studio staff ng DOSTV, si Cyrus De Gracia ng happy birthday! Stay healthy and syempre, Sai career muna bago ang girls! At dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTV na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.